Hello mga kawigal! So welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng Jollibee Ultimate Burger Steak. Yung family pan po yan, 6 pieces. Tapos meron din po tayo ditong Jollibee Chicken Joy na bucket. At meron din tayo ditong gravy. At marami rin po tayo ditong kanin. Yan nasa ilalim po ng burger steak. At meron po tayo ditong lemon water. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa biyaya na binigay niya sa akin na to. Sana po lahat na nangangailangan matulungan niyo po. Ito po isang matanayin ko sa inyong mukto na anak na si Yeso Cristo namin tagapagligtas. Amen. So gusto na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Unang kagat po. Sarap. Juicy.
Juicy. Sobra. Mm. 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 Oh.
Busog na po. Mm.